Hello, Jari PHTV here, at today's tutorial is tuturuan ko kayo ngayon kung paano maka-access sa iba't ibang site gamit lamang ang free YouTube ni TNT. So make sure na nakasubscribe sa ating channel, like this video, click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga tutorial. So guys, yun lang ang aking tutorial. Make sure na na-claim nyo na everyday yung inyong free YouTube. Kasi kung wala kayo nun, hindi nyo magagamit ang Injector, hindi kayo makaka-access. So yan lang guys ang aking tutorial. Make sure to leave a like sa ating video and subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa ating mga tutorial. Hope to see you guys sa susunod na mga video.